Nguya! Nguya ka agad, yung baba. Okay. Nguya! Paano bata mo dati? Paano bata mo? Day 2. Sa BALER, so mukhang ulanin tayo habang papupunta sa ating pupuntahan sa Mother Falls. So, what's up guys? Hindi na po tayo, nakabalik na tayo mula sa Mother Falls at ngayon maglalaro kami ng Boozled Challenge. I-vlog ko lang ng konti at medyo nakakatawa eh. Oh, game oh! Si Bentong na, si Bentong. Sino na? Si Bentong. Ate, sabihin mo ako ba si Bentong? Bentong. Kuya, wag mo kami yan. Kahit ano pala matapat eh. Dog food, okay. Okay naman pala kahit ano eh. Kainin mo! Kainin mo muna! Kainin mo muna! Ulat. Ulit! Napakaano mo pala eh! Kainin mo! Matulog sa pagkain. Kumakain ka ng dog food eh! Ito po sila mga bahot. Mga tama sa ulo. So yun po, no? Papakilala ko po sa inyo sila isa-isa. Ito po, si JV Iral, aka Gas Abel Gas. Alam na, pinasok ko na yung ang title hari ng Singkaban, Carl Jebo de la Puente. Ito po, si Noside Mercado. Ang baba ng Hoy, sulukan. Bentong! Si Ian, Laki Ilong. Oh, ayan po yung vlogger na. Naswerte na naman, May Miko. naiiwan. Naswerte Miko Salas. Ito po, ang Little Battle ng Sulukan. At syempre, ang Densyo Alan. at ang aming barkada, ang Mr. Kaingin 2019. Boleng. At ito po, ang ng rampa. Allan Roy Balondo with 10,000 girls. Tingin mo isasama ko sa vlog yung kagagawa mo na yan. Ganda ng pakilala mo. Pag ganda namin pakilala mo sa akin para maisama ko. Akala pakilala mo ng Ang pogi ng rampa. Allan Roy Balondo. Ito po yung love ko. Sarap yan. Toothpaste quality. Inom na siya. Ayan po, si Luka. Bobo. Hey Bobo, sumuso ka. Diyan subo ah! Huwag lang amo yan! Subo! Nguya! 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 Nguya ka agad, yung baba. Okay. Nguya! Paano bata mo dati? Paano bata mo? Buger din, buger. Dali din ang buger. Balik mo! Sayang! Sayang! Kainin mo! Tagay, pag hindi. Tatagayin mo! Huwag hindi! Kainin mo! Sayang! Give me 3 shots. Yan. Para maalat. Yung kami sa vlog ni Alex Gonzaga, yung tatay. May kulangan ng maanghang. Ay pa yata putang ina. Dali niya ikot dito. Swerte mo tayo na. Verde. Dilaw o berde? Dilaw. Natakot na. Dilaw! Dilaw! Ano yung choices? Dilaw o berde? Ano yung choices niya? Okay, mamaya na ako. Tatagay ko lang eh. Masarap yata ah. Kasi RTD na. Ano yun? Caramel corn. Caramel corn ng puta. Yan eh. Mukhang masarap nga eh. Oh. Nakikiti ang puta ragis. Kuya eh, bawal yun na. Ngayon mo, agatin mo ng isa. Ngayon mo ng isa. Masarap yata nadali ni Gago. Masarap, nadali ng masarap ang puta ragis. Sabay ba ako dyan, men? Toothpaste yan. Kahit ano, masarap yan pare. Buenas ka. Dapat pwede yan eh. Hindi masarap.
masarap. Napapal ka. Ina kasi! Ginagawa! Ito, dead fish yan. Ayun, nadali smoothie, oh. Smoothie. Oo. Smoothie. Wala, smoothie. Mami. Kay Mami. Kaya pala yung tinawag dito, bibig. Akin na. Ate Pani muna! Kay Pang. O, di na, oh. Walang amoy. O chocolate. Kain. Ngagatin mo dapat ka. Sa uminom ka. Chocolate, ha. Okay, Mami. Ay, Diyos ko! Nguya! Nguya. Maglulununan na! Nakadali ng masarap. Ay! Hindi, ang tanong dyan eh, lahat naman masarap dyan eh. Ang lasa! Mura yan eh. Matibay si Pura yan. Ano, tikim mo? Depende, mukhang dead fish pero masarap pa din. Lahat na kinakain ko. Ate Sheila, wag mo nang patagalin ha. Ate, kanina sabi Parang caramel lang yung sa akin. Oh, bawal ang arte. Sumuna Kanina yan. sabi, Nakadali rin ng masarap. last Damo? Ano ba yan? clip. Hindi, meron ng damo. Gun clipping. Si Shane man ah. O, kaya mo naman yata ubusin eh. Ano ko na lang. Si Shane man. O, ikaw, basta maubos mo. O, Tinukod nyo ng kakaiba to. okay. Bandiyan ba to? Ay, wag Huwag mo amuyin. Yan. Wala ka mo yan! Wala mo yan. O, kainin mo na. Nguya. Masarap. Parang si Mami yata yan eh. Is ka nga eh. Oh. Mamili ka na ng isa, tapos sumo yung subo. Madaya! Okay. Pag niluwa mo, tatagay ka. Ulit. May tain daw eh. Tae. Sabi mo masarap! Sula na buti. Si Shane. Ano ba ang kulay yan? Kain, kagat. Oh, papagtingin muna din eh. Huwag ka lumayo. Din ikaw marap. Kagatin mo muna. Sabi ko sa'yo, di lang. Kagat. Oh guys, ibentong na. Eddie. Ang mali ata na ako ah. Eh kahit ano dyan. Hindi, kainin mo. Nguya. Hanggang di nauubo. Kesa tumami ka na ako. Pangit ka na, pumangit ka pa. Ang binakain. Hindi ko alam kung ano yung maputi-puti na orange. Kamot. Kinain ko kanina. Sa tingin mo kung ano mas masarap. Oo. Kung ano piliin mo, subo, kain, chupa. Subo ka agad. Walang amoy. Pero lasa tae. Okay, 1. Subo. Kagat. Dog food. Kagat. Hindi kinagat. Kagat muna, kagat. Pwede. Gwapo pa din. Kagat. Teka, inumin eh. Kagat. Sabihin ka din ni Bards. Kagat. Ano kayo ni pare yan? Oh! Ano yan, ano? Java. Magain ng dog food. Ano? Bago ka di. Huwag ka nag-iiwan kasi. Yan yung special ka. Subo, nguya. Nguya muna, bago lamdang, nguya. Ay, mga masarap. Nangunguya eh. Masarap. Makatapusin natin, baka hindi na. Tapusin natin. Ano lasa? Busin niya nga yan eh. Lasa strawberry. Fruity. Di ba Abusin mo muna, abusin mo. Busin mo, huwag kang mag-ano. Hindi kapag tinapon mo kahit ano yan. Bago tayo mag-jogging. Akala ko ba masarap? Ayun na. Hindi ko pala malalasang kagad yung Oo, yan o. mahanap. Masarap. Nguyain mo, hindi pwede ba yan o. Nguyain mo. Yan. Nguyain mo, hindi yung pwede ba yung masarap eh. Oo. Akala ko ba yung masarap? Hindi, naubos eh. Yabangan kinain na. Langagaw ng tagay. Kinain na niya. Okay, lento ulit. Meron. Mamaya na, pagka nguya muna. Okay, nguya. Masarap na naman ang puto. Di pa nadadali si Ian ah. Clark! Ay, wala pagpipilian. Wala eh, yun lang lumitaw eh. Wala. Yun ang lumitaw. 1. Okay. Walang amoy, kain ka agad. 5, 4.
Ay, masarap din na naman. Busin mo muna. Ay, masarap nga. Wala mo muna amuyin. Bigla. Ba't gano'n? Lagay nyo lang pagpipilian. Wala, yun lang lumit. No, tayo na. Gaga, masarap ay kulangot. Kagat. Kagat muna. Kagat, yan. Kagat. Oo, masarap yata tayo na. Ubusin mo yan o iinom ka. Ay, hindi ba kinakagat? Hindi ko pa kinakagat na. Baka ano na nung lala. Lagyan mo na. Lagyan 90. Inom mo ulit. Ay, tawa-tawa sa'yo si Tonton. Ginaganyan ko. Ala, X yan. Ekis. Tagay niya, tagay. Tagay, o. Tagay. Kamaling o, tagay mo. Tapos namin, tapos na. Para pwede ka na pumasok Tapos sa namin. kwarto ah. Cancel na. Parang ako lang na. Gago, wala na nga. Oh. Cancel na Time daw. na yan. Hoy, anong cancel? Cancel! Tapos na gago, nag-ano ka na. Wala akong pakialam. Okay guys, tapos na po yung ating konting anuhan. Oh, subo mo yan pre, oh, yan oh. Oh, ayun naman eh, pigil muna sir. Ayaw mo yan. Pagbunguya kita. Kagat! Kagatin mo kasi. Tatagay ka. Cut, break it like Miley. Tananan, ten. Pakita mo yan, pakita mo baka nilunok. Break it like Miley. Pakita mo yun nga, pakita mo yun nga. Ten. Pakita mo yung kinakakain mo. Nilunok. Nguya, nguya. Uy, dubayin nyo na. Hindi mo namang inuwi eh. Okay, naubos na. Alam mo, Ubusin mo, lunukin mo pre, bakit among ubus na? Masarap yan, masarap. Ano to? Ano to? Booger. Booger. Yung hindi masarap. Booger, booger. Lasang alikabok. Clipping sa... Ano po, ano ba yun? Booger. Nasaan damo? At least damo lang. Damo lang, okay na yun. walang kumain match. Okay, sa'yo na, gago ka. Hindi ko na. Ayun, may pagpipilian ka. Bakit mo tatay? Hindi, inaantok na ako pre. Pre, may pagpipilian Kuya, ka. wag mo na daw dalhin nila, titaje. Kaya mo na sila kung gusto nila. Yung may gusto na lang bigyan mo, pa rin si ayaw, wag na. Kaya mo yan. Ay ba yan? Sa'yo. Sarap. Pescado muerto dead fish. Di ka lang sanay. Bate kumakain naman ako ng isda. Okay na, okay na. Okay na lang ang bahala. Thank you for watching my vlog. Goodbye.